Yan mga boss, may Grand Starex tayo. Timing chain daw yung problema. Yan ang i-check natin mabuti mga bossing. Maingay siya, no? Oo eh. Ito, dito. Inagahan talaga ni boss na pumunta para marinig ko raw yung ingay kaagad nitong kanyang Hyundai Starex. Ang manakbo. Tapos ang isang pa namin may tagas tong takip. Oo. Pero pag sa pagtakbo, maayos naman po. Malamig aircon, wala siyang alala. Ang tunog na nireklamo ni boss, yung narinig niyo mga boss, parang kumakayod or bearing na sira na naghalong power steering ang tunog na walang laman. Yan po ang isosolve natin ngayon mga boss. Sige. Bigatan mo. Ting-ting, sukatin ko lang to. Para akala mo yung kulang sa ETF. Dito nga ay gagamit tayo ng stethoscope para malaman talaga natin kung saan umiingay. Kasi parang power steering na walang laman mga boss ang tunog niya, na may halong gaspang o grinding sound. Yan ang i-check natin kasi ang rito, ang suspect ay timing chain. So i-double check natin mga boss kung timing chain nga ba naging problema. Ayan, pinasukat ko nga yung ETF at tama naman po yung level ng kanyang ETF power steering. Ayan, sinundot-sundot ko na nga ng rito, stethoscope para malaman natin kung anong naging maingay dito. So ang gagawin natin mga boss para makasigurado tayo, unang-unang gagawin natin, pag hindi tayo sigurado sa diagnose kung timing chain o mga bearing lang ang problema, ang gagawin nyo ay papatanggal natin yung belt or fan belt mga bossing. Pag nawala ang tunog, ibig sabihin ay nasa labas lang ang problema. Maaaring either bearing, water pump, pero pag hindi pumawala yung tunog na wala ng belt na nakakabit, pag paandar natin ay maaari pong timing chain. Ito ang gagawin natin ngayon. Ngayon, ang gagawin natin para ma-confirm talaga natin, tanggalin natin fan belt, paandarin natin. Kung hindi mawala, nasa internal po talaga ang problema. Opo. Timing tapos chain. Timing chain na papalitan. Oo. Pero may makukuha pong pyesa. Okay. Meron na kami binakbak na. Okay. Tanggalin mo muna yung belt. Tanggal na yung belt. Tanggal na. Asan yung belt ka, Binje? Ito. Ganda pa ng belt eh. Ngayon wala ng belt ito. Saan natin paandarin naman? Tong, balik mo yung negative battery, paandarin natin. Under pala po na walang belt, no? Oo. Andar po yan. Pag hindi mawala yung ingay na yun, dito Yun na problema yun. ho sa loob. Tama, magaling. Ibig sabihin, hindi wala rito sa mga bearing. Oo. Dahil hindi na to gumagano. Okay, start. Banat. Wala no? Wala. Wala yung grinding sound. Parang nawala nga. Oh. Rev mo. Kumino, di ba? Ibig sabihin na andito sa labas. Baka kaya natin gawin na ngayon. Okay, wala yung ingay. Ito pala, matagal, maraming tanggal. Maraming kalas siya. Uhugutin pa natin yung injector niya. Ito. Ito muna po. Para mapatakbo. Tong, nawala yung ingay. Ibig sabihin, nandito sa labas. Ayun, na-confirm natin na hindi timing chain mga boss kasi tinanggal natin yung fan belt, nawala din yung ingay niya. Ibig sabihin dito lang sa labas, sa mga pulley lang yung maingay dito. Ngayon ang mga check natin dyan, alternator bearing, pulley, water pump, mga idler bearing,
compressor bearing, yan. Yan ang isa-isahin natin ngayon. Pero napansin na rin namin may kunting leak yung water pump, pero hindi po yun yung maugong. Pero kung makita lang talaga natin yung pinakasira, kung saan nag-iingay, pwede na natin isabay yung water pump dito sa gagawin natin sa Starix. So, ayan, umpisa na natin kung alin ba talaga nag-ingay dito mga bossing. Ito na nga mga boss, na-confirm natin yan, idler bearing ang may problema. Napapalitan po ng bearing yan 4 na pulley po yan. So napapalitan po ng bearing lahat yan. Diyan po ang maingay. Tapos ito yung water pump na may leak. So sinabay na rin natin. Pero hindi po maingay yung water pump, may leak lang po siya. Pero para mas maganda, isang kalasan na lang. Baka water pump naman sunod bumigay. Tapos pinasabay na rin ni boss yung kanyang fan belt para isahang kalasan na lang daw. Para hindi na siya magka-problema sa susunod. Yan, ganun lang pag-diagnose mga boss. Isa-isahin lang natin. Kasi pagka nagkamali tayo ng diagnose, mauwi sa timing chain, malaki pong gastusan. Yun, idler pulley lang ang maingay. 4 na pulley po yan. So lahat na, sinabay-sabay nating palitan ng bearing. Mamaya-maya, paanda rin natin to. Oo nga, Dok. Baka may shoutout ka, Dok. Siyempre po na sa lahat ng mga kay Jojo, Oo. very good. Start mo nga daw. Start mo nga ulit, Tol. Mapagkakatiwalaan. Sabi, Ayun, oh. Tahimik na. Yun, solve na ang ingay mga boss. Wala na yung masakit sa tenga na umuugong o grinding sound. Okay na. Yun lang, either bearing lang ang naging salarin. Inubo na ito ka ng kamera. Sakto lang kabindi. Hindi, silip ko dito eh. Ayos.